naman po sa inyong lahat. Kamusta na naman po? Welcome to my YouTube channel! And of course, nako ha, bonggang-bongga na naman po ang ating pagsasamahang video. Kaya naman, nako ha, panoorin niyo po ito hanggang sa matapos. O di ba? Dahil meron na naman po tayong isang igigess na isang mahalagang tao na gusto kong makilala niyo po ng lubusan. Una ay ipapasyal niya po tayo dito po sa lugar niya at syempre mamaya ay magkakaroon po tayo ng dibdiban at mapusong tanungan. O, di ba? Hindi mawawala yan. At syempre, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at pindutin mo na ang bell. Piliin mo ang all para lagi kang ma-notify. Mag-comment ka na rin. Pindutin mo na ang like at mag-share ka na rin. So, what are we waiting for? Umpisahan na natin! Ngayon pa lang ay babanggitin ko na kung sino po ang aking magiging guest. Siya po ay walang iba kundi si Mr. Manuel John Sia. Kaya naman, tara na, sundan niyo na ako at hanapin natin siya. Ay, sige lang. Oh my gosh. Nasaan ako? Where am I? Ayan. Oh my gosh, nandiyan po ba si Mr. Sia? Si Mr. John? Ay, hello! Ayun po siya. Kuna mo ng bonggang-bongga. Hello! Nako ha. Nahanap natin agad si Mr. John. Sir John! Ay, busy si Sir John. Sir John, istorbo ka namin sandali ha. Ayan, sige po. Tara po muna dito sa aking tabi. Ayan, ako palakpakan nyo naman po si Mr. John Manuel Sia. Ayan, ako. Kamusta, sir? Okay naman. Ayan. Medyo busy. Busy nga kayo. Nakita nga namin po. Anyway, bago ko kausapin ng bonggang-bongga si Sir Sia, syempre nandito tayo ngayon sa kanyang pagmamayaring business. O, diba? Social. Yan po ay ang Scale Glass Aluminum. Ayan, na matatagpuan po dito po sa may Bolosan District, Dagupan City. Hello po ulit, sir. Hello po. Ayan, medyo ilapit nyo lang. Hello po. Magandang hapon. Ayan, bumati naman po kayo sa ating mga fans. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito, na-surprise ako pero masayang masaya. Ayan, oo nga, halatang masaya ka nga, sir. Anyway, ayan, mga ilang linggo na rin namin to pinag-uusapan at ngayon natuloy na nga po itong pagkikas sa akin ni Mr. John Manuel Sia. And of course, bago po ang ating bonggang-bonggang tanungan, ay ipapasyal muna niya tayo, itutur niya tayo dito sa kanyang Scale Glass Aluminum Shop. Ayan. Okay, sige, tuloy ka. Siya, tara. So, nandito na tayo sa loob po ng kanilang shop at syempre tatanungin natin si Sir John Manuel Sia kung ano nga ba ang mga malalaman natin dito, ano ba ang mga bagay-bagay dito. Ayan. Pero bago yan, tatanungin muna natin kung kailan nga ba nila na-establish itong Scale Glass Aluminum. Na-establish ko itong scale glass way back 2018. 2018. Kaya medyo magpo 4 years na rin ngayon 2022 sa ako ng Diyos. Still fighting. Pero ano naman, tsaka more on service kami dito. Hindi kami nagbebenta ng mga accessories. More on kung may magpagawa lang, susukatan namin, tas i-assemble lang namin. Ayan. Ako, ito napansin ko po. Pwede niyo po bang i-describe kung ano pong, para saan po ito? Itong aluminum na ginawa namin is for sliding window. For sliding window siya para sa mga house na bago pa lang, yung mga ganun. Ito yung pang sliding to. Parang ano lang niya to, body pa lang to, wala pa yung mga salamin niya. Oo. Ayan. Okay. So, alika, tingnan natin kung ano makikita pa natin dito sa loob. Wow. Dito po. Ito, Ano pong tawag sa isdang yan? Ay, may aquarium sila dito. Pampaswerte nyo. Lucky charm nyo po. yan ang lucky charm ko, yung flower horn. Nagbibenta rin kayo dito ng Motor oil. motor mga ganyan. oil. Ayan, tingnan mo. Mga At saka motor meron oil. din kayong store. Parang one-stop shop na rin kung anong kailangan ng tao, meron tayo. Ayan. Anyway, ito naman dito naman sa banda rito yung mga accessories naman po ng Mga glass. glass. Ayan. So there you have it, ladies and gentlemen. Nakapaglibot-libot na po tayo dito sa kanyang shop na
Scale glass aluminum. Yan, scale glass aluminum. O, di ba? At ngayon naman ay dadako naman tayo sa ating bonggang-bonggang tanungan, yung pang-slambok na tanungan at syempre ang mapusong sagutan para sa aking Q&A maya-maya po yan. Ako, isusunod na po natin ang bonggang-bongga. So, let's go! And we're back. Ayan, kanina po ay naglibot-libot po tayo sa kanyang munting shop na kung tawagin ay scale glass aluminum. Kung kailangan nyo po ulit ay gagawa ng inyong bintana, pintuan at kung ano-ano pa sa inyong bahay, punta lamang po kayo dito sa Scale Glass Aluminum dito po sa may Bolosan District, Dagupan City. At ngayon naman, kasama pa rin po natin, walang iba, Sir Manuel John Sia. Ayan, kamusta pa rin po kayo, Sir John? Okay naman na eto, kinakabahan pero kayang-kaya. Ayan, ako magiging kabahan dahil ako lang naman ito. Anyway, mag-usap lang naman tayo tungkol sa mga bagay-bagay, buhay-buhay. At syempre, mamaya is tungkol naman po sa inyong napipintong pagtakbo. Kilalanan natin si Sir Manuel John Sia sa mga malilit na bagay. Unang-una is alamin natin ang kumpletong pangalan niya. Ang aking pangalan is Manuel John Sia. Ayun, para sa... Kanina ka pa binabanggit pala. Ilang taon? I'm 37 years old. Favorite color? My favorite color is red. Paboritong pasyalan? Usually, ang mga pasyalan, mahilig ako sa mga sports like sa tennis court, sa firing range, sa mga basketball court. Doon lang ako mahilig. Simpleng ano lang ako kasi parang hindi ako masyadong mahilig sa mall. Yung ano lang, yung mahilig ako sa mga hobby na yung pinapawisan ako. Mga ganun. Pala kaibigan, mga barkada, marami naman po ba? Mga kaibigan, more or less, sobrang dami. Kahit saan po ako magpunta, marami nagmamahal po sa akin ng mga kaibigan ko. Doon po ako pinagpala sa kaibigan. Paboritong pagkain? Ang paborito kong pagkain is walang iba kung hindi chicken. Ano naman po ang inyong hidden talent? Ang hidden talent ko naman, mahilig ako kumanta. Hindi ko kayo atrasan sa kanta. Sige nga po. Sa sayaw lang ako umaatras. Oy, sir, sample naman dyan. Believe in yourself, and you will come alive. Have faith in what you do, you make it true. Oh, oh. Ayan, naku, ang taas wala ng boses ni sir. Naku, sir, alam mo, kanina pa kita tinititigan. Alam mo, parang yung mata mo, parang mayroong gustong ikwento, parang malungkot. Parang yung kanta mo kanina rin, parang anong ibig sabihin sa'yo ng kantang yon? Believe in yourself. Kailangan magtiwala ka sa iyong sarili para magtagumpay ka. Isa puso ang iyong pangarap para makamit mo to. Kanina po sir na bago tayo mag-umpisa natanong ko sa inyo kung pwede kong tanongin ito. Yung tungkol po sa hindi niyo masabi kung saan kayo talaga pinanganak pero pwede ba natin pag-usapan yun Sige. dito, sir? Ito pong si Sir Manuel ay isang adopted child. Okay. Sir, pwede ba nating ikwento yon? At paano niyo po ito tinanggap? Ever since nung ako'y bata pa, maraming namimintas sa akin na ako'y ampon. Pero hindi po ako naniniwala dahil naniniwala ako na anak ako ng Panginoon. Whatever happened to me, kahit saan man ako manggaling, anak pa rin ako ni Lord. And then, lately, nung medyo tumanda na rin ako, sinabi na rin ng mga pinsan ko na adapt lang daw ako. Pero, syempre sa umpisa, masakit. Pero, natanggap ko to, it's because yung blessing ni Lord sa akin, ibinigay niya ako sa tamang magulang. At lumaki po akong ganito, na matino, na walang kabisyo-bisyo. Sabi ng parents ko, pinulot lang daw ako nila sa Maynila. Masakit para sa akin yun. Pero tinanggap ko pa rin yun dahil ang lagi kong iniisip, anak pa rin ako ni Lord. Kahit saan ako manggaling, anak pa rin ako ng Panginoon. At ito na po yung ampon na sinasabi po nila na matatag ngayon. Ito na po yung sinasabi nilang ampon na tutulong sa lahat. Wow. Andito na po ako. Sir, matanong ko lang, paano nila sinabi sa inyo na kayo nga po ay isang adopted child? May namimintas na ampon, sabi nila sa akin. Hanggang sa magkaisip kayo na magkaisip tanongin. na ako na tanongin na ampon ba talaga ako, ma? Bakit sabi nila hindi daw ako
kakulay nyo? Bakit may team daw ako, maputi kayo? Tinanong ko sa sarili ko, bakit ako nandito sa inyo, ma? Sabi ko. Pero napakasaya ko kasi binigay ako ni Lord sa mabuting ina, mabuting pamilya. Wala pa akong masabi, wala pa akong hiniling na hindi binigay ng Panginoon. Binigyan din po ako ng mabait na ate. Actually, si ate ko is adopted. Pero pag kaming dalawa nagsama, nagturingan, mahal na mahal ako ng ate ko. Parang hindi kami adapt na parehas. Dahil pagpapalaki sa akin ng mga parents ko, pantay-pantay kami. Mahal niya kaming dalawa. Hindi nagkulang ang mga magulang namin sa amin. Nakaramdaman lang ba kayo ng galit or after nung malaman ay nagrebelde ba kayo or at Islam? Actually, galit. Never ko naramdaman yung galit. Ang naramdaman ko is happiness. Andun na tayo eh. Adapt ka. Bakit kailangan mong magalit sa iyong parents? Magpasalamat ka na lang dahil yung parents na yon maganda ang kinabukasan mo. Yung maganda ang pagpapalaki sa inyo. Parang it's a blessing from God na ibinigay niya kayo sa mabuting pamilya. Mabuting pamilya nga talaga, sir. Nakikita ko naman sa inyong the way you talk, sir, talaga. At sinubukan nyo na bang hanapin ang totoo nyong mga magulang? Usually, nung nag-aaral ako sa Maynila, sinubukan ko, hinanapahan ko sa mga squatter area. Kasi sabi nila, mga parents ko, mga nasa squatter, sa sobrang hirap daw nila noon, kaya pinamigay nila ako. So, hindi ko talaga alam kung saan ako nanggaling. Yun lang po. Kung makikita nyo po sila, ano po ang gusto nyong sabihin man lang? Ang masasabi ko lang, although hindi nila alam kung tama yung magulang na pinagbigayan nila, pero magpapasalamat pa rin ako sa kanila dahil kung hindi nila ako pinamigay, sa hirap ng buhay noon at hindi natin alam ang sitwasyon noon, kaya siguro naibigay nila ako. Ngayon naman, dahil kanina pa po sinasabi na kayo po ay napakaswerte sa umampon sa inyo. Ano po ang gusto nyong sabihin para sa kanila? Sa mga umampon sa inyo? Para sa mga umampon sa akin ngayon, masasabi ko lang, utang ko ang buhay ko sa kanila. Kung wala sila, wala siguro ako ngayon. Kung sana hindi ako napalaki ng ganito, siguro isa ako sa mga nasa kalye, yung mga batang musmos na pinabayaan. Ang masasabi ko lang sa parents ko, thank you so much. Gumanda ang buhay at hindi niyo pa ako pinabayaan. Maraming salamat po, Mama, Papa. Di ba po, nung pagkabata nyo po is natry nyo po ang iba't ibang klase ng hanap buhay. At nasabi sa akin ni Sir, ito po yung nagustuhan ko na kwento niya sa akin. Yung nagtinda kayo ng Fishball. fishball. Ayan. Ano po tungkol dito? May mga time na hindi natin masabi ang tadhana. May mga time na sobrang hirap na ang dinanas ko. Napaiyak na lang ako. Akala ko wala na akong pag-asa sa buhay. Pero ipinaisip sa akin ng Panginoon na may pag-asa pa rin pala ako. Paggising ko na lang na isang araw, bigla na lang sinabi sa akin na bumangon ka, gamitin mo ang talas ng isip mo. Kung paano mo gagawaan ng paraan, sabi ng Panginoon sa akin, at yan ay isang pagsubok lamang. Binigyan niya po ako ng talas ng isip para gampanan po yun. Nag-fishball po ako. Itong pagpipishball ko, hindi dapat ikahiya ng mga tao na nagpipishball. Dahil lahat po to ay marangal na pagtatrabaho at ito po ay akala nila maliit lang ang kinikita pero malaki pala. Huwag maliitin ang mga vendors, huwag maliitin ang mga maliliit na hanap buhay. Magsisimula tayo sa maliit lamang hanggang sa palaki. Huwag ka maghangad agad na umangat agad. Dapat kahit pa paano mag-umpisa ka sa baba, nasa na alam mo ang pakiramdam ng nasa ibaba. At kapag nasa taas ka na, masusulit mo yan kasi nga marami kang pinagdaan ng mga pagsubok. Okay. At syempre sa pagkakataong ito, alamin naman natin ang mga bagay na gusto niyang mangyari dahil nga po, nabalitaan ko siya po ay tatakbo bilang council po dito sa Dagupan City. So, alamin natin ang kanyang mga plataforma naman. Di ba? Para mas lalo natin siya makilala.
Sino nga ba itong si Manuel Jan Sia dito po sa Dagupan City? Si Manuel Jancia, masipag na bata noon na hindi nila akalain na tatanda akong ganito. Matulungin, magbula bata pa ako. Hindi ko rin in-expect na magiging ganito ang sitwasyon ng buhay ko. Kasi iba yung pakiramdam kasi ng nakakatulong. Sa dami ng naitulong ko sa taong bayan na noong magmula bata ako, ni minsan wala akong hiniling kay Lord na may kapalit. Ang hiniling ko lang na ang lahat ng tao ay maiwasan nila magkasakit, maging malakas po ang mga tao. Para sa ganun, walang mga tao na mahihirapan na tulad ng mga naranasan ko noon. Yun lang lagi kong prinipray kay Lord. Parang wala nang pag-asa sa buhay, ay mayroon pang pag-asa. Okay, sir, ano po ang nagtulak sa inyo para tumakbo or pasukin ang mundo ng politika, lalo na sa pagka-konsehal? I have background of politics before. As public servant, masaya siya, nakakatuwa kung nakakatulong ka. Kaya ako nag-push na tumakbo po ngayon. Nung before kasi, tatakbo na sana ako, pero walang sign si Lord, kaya umatras ako. Okay, sir, ano po yung sign na sinasabi ninyo? Nung gabi na nag-pray ako, may biglang lumabas sa timeline ko, lumaban ka anak, asa tabi mo lang ako, Jesus. Yun yung sign na ipinakita sa akin ng Panginoon na siguro it's about time na lumitaw na ako para tumulong sa mga taong nangangailangan po sa akin. Kaya siguro binigyan ako ng sign ni Lord na panahon na para subukan kong tumulong sa mga tao. Dahil alam ni Lord, yun ang kaligayahan ko. Masaya po ako sa pagtulong sa mga tao. Kahit walang-wala na ako, mapasaya ko lang yung tao, okay, masaya na rin ako doon. Kung kayo po ay manalo or palaring makapasok sa mundo ng politika, lalo na sa pagiging konsehal dito sa Dagupan City, ano po ang nais niyong may ambag or may tulong palalo? Tututukan ko ang pagiging malinis sa ating kapaligiran. Yan ang maaari kong tutukan, ayusin at mga batang mismos. Kailangan yung mga yan may nasa tamang lugar, hindi sila pwedeng dapat nasa mga daan kasi kawawa po sila. Paano po kaya pag nasagasaan sila, mahirap palitan ang buhay ng isang tao. Yan ang mga dapat na pahalagahan natin, ang mga taong mahihirap at mga taong may pag-asa pa sa buhay. Bakit ang mga pang-emergency, mabuti po napadaan po ako sa may San Marino po na disgrasya ng bisikleta na duguan. Ngayon, dinala ko pa sa hospital yun na nakamotor kami dalawa. Ang sarap ng pakiramdam kung nakasakip ka ng isang buhay. Yun yung nangyari, isang araw lang yan. Ngayon, kamusta naman na po siya? Yung natulungan niya po? Ang laki ng pasalamat ng magulang niya dahil nung pinuntahan ko sila sa Kalasyaw, from Kalasyaw sila eh. Opo. Pinasyalan ko yung magulang nila. Sabi nila, mabuti may mga tulad mo. Sabi ko po, ayaw ko po mangyari ang nangyari po sa akin. Nung ako po way back 2016, na disgrasya po ako sa may junction. Tinitingnan lang nila ako, walang tumulong sa akin. Dinala ko sarili ko sa hospital. Ayun yung nabali yung kamay ko. Oo nga, meron siya ditong peklat, no? Kaya lahat ng mga nangyayari sa buhay ko, ayaw ko mangyari sa taong bayan. Kung sakaling kayo po ay palarin din ulit, ayan. At syempre, independent po kayo, no? At napabilang po kayo sa mga kasabayan niyong tumakbo at may grupo sila. Halimbawa, mapasok po kayo dun sa grupo nila. Paano niyo po dadalhin ang sarili niyo at paano kayo may kisama? Kahit saan ako dalhin, kaya kong pakisamahan, pakibagayan kung sino man ang magiging kasama ko. Kasi in the first place, lagi nating isipin, hindi tayo magkakaaway. Kailangan tayo magkaisa. Panahon na para maging isa. Dahil ito ang hinihintay ng taong bayan. Dapat wala nang yung mga gaya dati na sabi nga nila may tampuhan dahil hindi mo siya ka-team, hindi mo dapat tuldukan na natin yun. Nagkaroon na tayo ng pandemic. Kumbaga pagod na tayo sa mga paghihirap natin. Tama na sana. Lahat sila kaibigan ko, ituturing natin iisa tayong parang pamilya. Upang sa ganun, lahat ng tao na umaasa po sa atin
Yun ang dapat nating tutukan. Huwag na nating isipin na magkakaaway or hindi tayo magkakampi. Isipin natin iisa tayo, maging isang pamilya tayo upang masolusyonan natin ang mga problema dito sa ating lungsod ng Dagupan. Meron ba kayong konkretong plano para sa mga LGBT o kaya naman sa mga senior citizen o kaya sa mga kabataan? Ano po, meron po ba? Sa mga kabataan, LGBT at mga senior citizen, lahat yan dapat bigyan natin ng pansin. Dahil lahat yan kailangan nating mahalin. Dahil sila po ay may pag-asa. Bilang mamamayan din sa ating lungsod, yan ang dapat nating tutukan at bigyan natin ng pag-asa sa ngayon para maging masaya ating syudad. Ayan, ngayon pa lamang ay nakikilala na po natin itong si Sir Manuel John Sia at mas nakikilala pa natin siya sa pamamagitan ng mga sagot niya sa ating mga katanungan. Anyway, sir, bago tayo tuloy magtapos po ay meron po ba kayong gustong sabihin sa ating mga kababayan, sa mga makakanood po nitong ating vlog? Ang masasabi ko lang po, lagi po tayo mag-iingat, lagi po tayo magdadasal. Huwag po nating iisipin ng ating buhay ay wala ng pag-asa. Habang tayo nabubuhay ay may pag-asa. Pumili po kayo ng karapat-dapat, pusuan nyo mabuti. Kung sino po, mga taong magbibigay po sa inyo ng pag-asa na hindi puro salita lang, dapat nasa gawa. Nais kong kunin ang pagkakataon to na magpasalamat kay Ina Dora na ipakilala ko po ang sarili ko po sa inyo at ako'y muling nagpapakilala si Manuel John Sia, ang Sia All ng Dagupan. Wow! Ayan ako, palakpakan naman tayo dyan, guys. Hoy! Palakpakan! Maraming salamat po, Sir Manuel John Sia, sa inyong binigay na oras. At kami po ay pinatuloy nyo po dito sa inyong lugar. Ayan. Maraming salamat din, Ina Dora. Ayan, thank you very much po. Anyway, ayan, once again, nakasama po natin si Sir Manuel John Sia ng Bolosan District, Dagupan City. Sia All, tama po ba? Sia All. Sia All, okay? At syempre, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at pindutin mo na ang bell para lagi kang ma-notify. Mag-comment ka na rin, mag-share ka na at i-like mo na rin ng bonggang-bongga. Okay? Maraming salamat po. Ako po nakasama, DJ Inadora from 90.3 Energy FM Dagupan. At ito ang The Inadora Show. Bye-bye! Manuel Jan Sia, siya na! Manuel Jan Sia, siya na!